morning guys! So, today it's Tuesday. Ang lakas ng snow. May storm pa. So, kita nyo naman yung dinadaanan ko guys. Medyo mabagal lang yung takbo natin, no? So, andito na ako sa work, sa parking area. Ayan, papasok na ako guys. Pakita ko lang sa inyo guys kung gaano kalakas yung hangin. Ayan. Teka lang guys. Grabe yung lahat. Pakita ko sa inyo guys. So yun lang guys, thank you so much. Ayan. Pasensya na. Shoutout sa lahat. Bye for now. Hi guys! So ito, tapos na yung work ni Inday Kanunay. Pauwi na rin po ako, pero nagpapainit pa ako ng sasakyan. Actually, 2 beses ko siyang pinainit. Tapos nilinis ko muna yung mga snow dito sa harap, sa likod. Kasi bawal po yung maraming snow guys. So hulihin po tayo ng pulis. Dito hinuhuli po yun guys pagka hindi nililinis yung sasakyan. Kumbaga maraming snow, bawal din po yun kasi hindi po yun safe. And up to now, mahangin pa rin, snowstorm, and ang kapal ng snow guys medyo madulas, so dahan-dahan lang tayo ngayon. Thank you for watching this video. Share ko lang sa inyo guys yung ang aking araw ngayon. So, from kaninang umaga, kita nyo naman yung dinadaanan ko. Medyo slow lang po tayo ng ating takbo kasi nadala na rin ako. And talagang madula siya guys. Ngayon, naglinis na yung mga sa kalsada. Sana itong madaanan ko ngayon, okay. So, thank you so much for watching this video. Sana po nag-enjoy kayo. Pasensya na again. Ito ay napakasimpleng video lang. Share ko lang talaga sa inyo. Shoutout po sa lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin pa, pero alam niyo na po kayong lahat. Kabarangay Team All-in-One. And sa lahat ng aking mga YouTuber friends. Thank you so much. And I will see you in my next vlog.